Burigya talaga ha. Sali ka. Pagkain namin. Pag-diary may motor. Nakakya pa dati. Max 30 ang sila eh. 28. 27. Max 30 eh. Kaya bumi masasabi. Tapos si Refre. 30. Nakapit naman bang alaw? Hindi ko kami to. Tara. Last game ka to di Jas. Iko. Di tag na to bisa. Ingat!